Akit muna tayo dito. Dating flip top stage, bilag tayo sa stage. Anong topic, DJ Bay? Ano ang mas masarap matanggap na regalo ngayong Pasko? Matamis na kasinungalingan o mapait na katotohanan? Simpleng-simple lang yan. Grabe ang topic na yan, ha? Grabe, gawin bang dessert ang kasinungalingan at gawin papaitan ang katotohanan? Ano, ganon? Anyway, ang rules, bawal ang bad words, 30 seconds each, and another 4 rep battles. Shake hands! Shake! Kiss sa lips! Oy! Yes! And... let's go! Fight! Sige. Sa akin yung matamis na kasinungalingan. Lahat kayo makaka-relate. Hindi nyo maiiwasang makarinig ng matamis na kasinungalingan sa panahon ngayon. Kahit saan, may matamis na kasinungalingan. Kahit sa kampanya, sa eleksyon. Di ba? Kaya tanggapin mo kung paano mo tatanggapin ang totoo. Paano mo tatanggapin yung matamis na kasinungalingan kung yung mapait nilunok mo ng buong buo? Parang ampalaya. Masakit ang sasapitin nito dahil mapait talaga ang ampalaya. Ampalayain ang minamahal mo. Oh! Ang ganda nun! Oo, alam natin minsan ang katotohanan ay sadyang mapait. At pag nagbiro ang tadhana, ay talagang masakit. Pero diba, aminin nyo, ni minsan nyo na ring naranasan na isang araw sa buhay nyo na pinangiti kayo ng matamis na kasinungalingan. Oy! Kaya, listen, sa mga nagmamahal dyan, tandaan nyo tong huli kong bibitawan. Okay. Walang mabubuong mapait na katotohanan kung walang nagbitaw ng matamis na kasinungalingan. Oh! Yo, sa akin yung tungkol sa mapait na katotohanan. Pero ano nga bang magandang regalo sa papalapit na kapaskuhan? Para sa akin yun ay malaman kung sino ang dapat mong layuan. Kasi may mga taong mandaraya kung yung kunyaring hindi sanay sa lokohan, pero para ka palang regalo na pambata kasi ginagawa kang laruan. Ay! Grabe. Yo! Kaya, yo! Kaya aanin mo ang iniirog na kunwaring sweet sa'yo sobra. Kung pachisi ka lang na binibilog, ginagawa kang keso de bola. Oo, masakit maging tanga. Sinasabi na lang na ikaw yung naghahatid saya kasi akala mo sinasanta ka, sinasantabe ka lang pala. Grabe! Rebattle time! Go! Grabe. Alam mo, Mot, kung bibigyan ako ng regalo sa Pasko, yung matamis na kasinungalingan, okay na. Ito gusto, mapait. Bakit? May diabetes ka ba? Tsaka, bakit December? Dapat January na. Pipili ka lang ng date na masasaktan, December pa. Tama. Di ba pwede palampasin mo muna? Oo nga. Di ba pwede next year na lang yan? Pwede. Tsaka yung mapait na katotohanan, dapat dyan, pinaghahandaan. Tama. Dahil alam ko, hindi laging matamis ang pag-ibig, hindi laging may biyaya. Tsaka ang pinaka-importante, dapat marunong kang magpatawad sa kapwa. Yun! Yes! Yun! Kasi yan naman talaga ang diwa ng Pasko. Pagmamahal at pagpapatawad, di ba? Maging mapait na ang katotohanan pa yan o matamis na kasinungalingan, ang mahalaga, may natutunan ka. Pero hindi magandang regalo yan kahit saan mo tignan. Pero look at the bright side. Oy! Sa hinaharap, magagamit mo yan para maiwasan mong masaktan. Kung pinagtanggol mo ang mapait na katotohanan, yan, mawawala yan pag nanood ka. Makinig kayo. Kung pinagtanggol mo ang mapait na katotohanan, yun na ba? Mawawala yung mapait na katotohanan pag nanood ka ng Sunday Pinasaya. Gusto bumalik! Gusto bumalik! Balik! Come on! Yo! Flick G, alam mo ba na ang matamis na kasinungalingan ay baliktad na kung anong trato niya? Huh? Kaya dapat alam mo na ang tunay na meaning sa tuwing sinasabi niya sa'yo na gwapo ka. Ay!
At baka binubola ka lang masyado. Oh. Para nga naman lagi ka magregalo. Oh. Sa relasyon nyo, turing niya sa'yo, bayani. Kasi may inaasahang aginaldo. Yun pala. Kaya ang manatili ka pa sa lokohan na relasyon, wala nang rason. Dahil ang tunay na regalo ay katumbas ng paglaya mo sa kahon. Oh. At kung nangayayat ka man sa kanya, sa mahabang panahon, bumawi ka na lang sa Noche Buena, lumamon ka nun. At kung malungkot man ang Pasko, nako, okay lang yon, sadyang ang buhay ganun, at least sakto yung move on mo sa bagong taon. Ano masabi mo, Kuya Jose? Ano masasabi mo? Yun ang masasabi ko. First time ko lang dito. Ngayon ko lang nakita. Nag-aaway ba itong mag-ama na to? Mag-ama. Okay. Okay. Palakpakan. Thank you. Palakpakan. Blick G, Mot. Galing. Galing.